Sa ilalim ng kumukulob na langit, nakalutang ang isang maliit na bangka, halos wasak, tinatangay ng alon. Sa loob nito, nakasandal si Renato, lasing, amoy alak, at namumugto ang mata. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang mahigpit na hawak ang isang lumang larawan, gusot, halos punit, ng isang babaeng ngumiti sa nakaraan. Ang pangalan nito ay matagal nang hindi niya kayang sambitin ng walang kasamang pait. Yola, bulong niya. Ang boses ay basag, parang alon na humahampas sa bato. Sa malayo, kumikislap ang kidlat. Sandaling nagbigay liwanag sa dagat, at doon nakita ang mukha ni Renato, sugatan, pawis, halatang wala ng direksyon. Para siyang isang bangkay na tinatangay na lang ng kapalaran. Humampas ang alon. Umikot ang bangka. Nalaglag ang bote ng alak sa tubig, lumubog, parang sadyang gusto ring maglaho kasama niya. Kung mawawala man ako ngayong gabi, bulong ni Renato, habang dinidikit ang larawan sa kanyang dibdib, mas mabuti na kaysa mabuhay na wala ng saysay. At iyon na ang huling salita bago bumaliktad ang bangka. Biglang lumubog ang lahat sa dilim. Ang mga bula ng hangin ay kumakawala mula sa bibig ni Renato habang pumapaitaas. Ang tunog ay pabulong, hangin na nauubos, dibdib na halos sumabog sa hapdi. Unti-unting nawala ng kulay ang kanyang paningin. Mga imahe ng nakaraan ang kumislap, mga tawanan sa pamilihan, halik sa baybayin, at ang huling gabi kung saan iniwan siya ng walang paalam. Dilim, ngunit sa pinakadulo ng kanyang paningin, bago tuluyang maglaho ang lahat, isang anino ang gumalaw. Isang kamay. Maputi. Manipis. Hindi tao. Malamig ang haplos na parang tubig mismo ang humihila sa kanya. Pagmulat ng mata ni Renato, nakahandusay siya sa mabuhanging dalampasigan. Ang kanyang dibdib ay umaalon sa bigat ng hininga, bawat pag-ubo ay may kasamang alat ng dagat. Ang buwan ay nakatirik sa itaas, napakaliwanag, parang matang nakatitig sa kanya. Ngunit hindi siya nag-iisa. Sa kanyang gilid, nakaupo ang isang bata, mga 10 taong gulang, payat, may mga matang matalim na tila mas matanda kaysa sa edad niya. May hawak itong maliit na lamparang langis. Gising ka na, sabi ng bata, walang emosyon, parang hindi nagulat na may estrangherong inanod sa kanilang isla. Nasaan ako? Basag na tanong ni Renato, pilit bumabangon. Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, tumingin ito sa dagat, parang may bantay na hindi nakikita. Minsan, may dinadala rito ang dagat. Hindi lahat ay sinuswerte. Nang tuluyang makaupo si Renato, doon niya naramdaman ang kakaiba. Ang paligid ay hindi ordinaryong isla. Ang mga puno ay nakakurba, tila sumusunod sa direksyon ng ihip ng hangin. Ang mga bato ay may ukit na simbolo, hugis mata, hugis palikpik na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. At sa di kalayuan, may mga aninong gumagalaw sa pagitan ng mga kubo. Tahimik. Masyadong tahimik. Bata, anong pangalan mo? Tanong ni Renato, nangangapa ng kapayapaan. Apolinario, mabilis na sagot. Pero dito, hindi mahalaga ang pangalan. Mas mahalaga kung saan ka dinala ng alon. Bago pa makapagtanong si Renato, naramdaman niya ang kilabot. Parang may matang nakatingin mula sa dagat mismo. Mula sa mga alon, may kumislap, 2 mata, kulay asul, nakalubog lang ngunit malinaw na nakamasid. Napalunok siya. May tao ba riyan? Tahimik si Apolinario. Bahagya lang itong ngumiti pero malamig. Hindi tao. Isang biglang hampas ng hangin ang sumabay sa pagbukas ng isang kubo. Lumabas ang isang matandang babae, Aling Felicidad, bitbit ang palaspas at isang mangkok ng usok mula sa dahon. Ang mukha niya ay parang hinulma ng bagyo, puno ng linya, malalim ang mata, ngunit matatag. Anong dinadala mo rito, Apolinario? Malamig niyang tanong. Hindi ko dinadala. Siya ang dinala, sagot ng bata. Lumapit si Aling Felicidad kay Renato, at marahas niyang inamoy ang hangin sa paligid nito, para bang inaamoy ang kaluluwa mismo. Yesenan, bihira na ang ganito. Nagulat si Renato. Anong ibig mong sabihin? Sino kayo? Anong lugar ito? Ngunit hindi na siya sinagot. Sa halip, kinuha siya sa braso at pilit na itinayo. Bago sumikat ang araw, kailangan ka naming ipakita sa kanya. Kanino? Utal ni Renato. Ngumiti si Aling Felicidad at doon niya nakita, hindi ordinaryong ngiti iyon. Sa gilid ng labi, bahagyang lumitaw ang mahabang pangil. Sa pinuno ng isla. Sa nagmamay-ari ng alon. Dinala si Renato sa gitna ng baryo.
May mga kubo na yari sa kawayan at pawid, ngunit ang paligid ay puno ng mga simbolo, nakaukit sa lupa, nakapaskil sa pader. May mga taong nakatingin sa kanya mula sa dilim, mga mata na hindi makatao, kumikislap na parang pusyaw ng isda. At doon, sa pinakagitna, nakaupo sa batong altar ang isang babae. Mahaba ang kanyang buhok, basang-basa, parang kakalabas lang sa dagat. Maputi ang balat, kumikintab sa ilalim ng buwan. Ang kanyang mga mata, itim na may bahid ng lungkot. At sa gilid ng kanyang katawan, bahagyang nakalitaw ang bagay na nagpayanig kay Renato, buntot, mahaba, kumikislap na parang pilak. Hindi niya alam kung titigil sa pagtibok ang puso niya o lalo pang bibilis. Siya ang nilalang na humila sa kanya mula sa kamatayan. Siya si Jacinta. Tahimik ang lahat habang tumayo si Jacinta mula sa altar. Lumapit siya kay Renato, walang iniwan kundi ang malamlam na titig. Inabot niya ang kamay nito, at sa sandaling nagdikit ang kanilang balat, biglang nag-init ang paligid, hindi apoy, kundi kakaibang enerhiya na tila humahaplos sa kaluluwa. Buhay ka pa, mahina niyang sabi. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nakaramdam si Renato ng kakaibang bagay, hindi awa, hindi takot, kundi isang uri ng pag-asa. Ngunit kasabay noon, mula sa dilim, may bumulong na boses na parang galing sa ilalim ng dagat. Hindi lahat ng iniligtas nakakatakas. Muling humampas ang hangin mula sa dagat. Sa gitna ng maliit na baryo, nanatiling nakatayo si Renato, nanlalambot ang tuhod, habang kaharap ang nilalang na nagligtas sa kanya mula sa pagkalunod, si Jacinta. Ang kanyang buntot ay bahagyang nakasilip, kumikintab sa ilalim ng liwanag ng buwan, parang lihim na hindi pa handang ilantad ng buo. Tahimik ang lahat. Ang mga mata ng mga taong nakapalibot ay nakatutok kay Renato, hindi ngiti, hindi rin galit, kundi isang malamig na pagtatasa. Parang sila mismo ay nagtataka kung bakit pa siya buhay. Bakit ako? Halos pabulong na tanong ni Renato, hindi alam kung kanino talaga niya itinuturo ang tanong. Ngunit walang sumagot. Si Apolinario lamang ang lumapit, bitbit pa rin ang lamparang nanginginig ang liwanag. Hindi lahat na dadala rito ng dagat ay inililigtas. Pero ikaw ay pinili. Kinabukasan, sa liwanag ng araw, muling nagising si Renato. Nakahiga siya sa isang banig sa loob ng isang kubo. Amoy niya ang mga tuyong dahon at halamang gamot. Sa gilid, nakaupo si Aling Felicidad, ginagapangan ng usok ang paligid mula sa isang paso. Tulog ka ng halos isang araw, malamig nitong sabi. Buti na lang, hindi ka inubos ng alat. Hindi nakasagot si Renato. Pinilit niyang umupo, ngunit sumakit ang dibdib niya, tila may bato pa ring nakapatong. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niya si Jacinta, nakatalikod, nakamasid sa labas ng kubo. Nakasukbit ang mahabang buhok, basang-basa pa, na para bang kagabi lang siya galing sa ilalim ng dagat. Kung gusto mong mabuhay dito, dagdag ni Aling Felicidad, matuto kang makinig. Maraming hindi mo kayang ipaliwanag, at mas mabuti nang huwag mong pilitin. Nag-iba ang tono ng boses ni Renato. Hindi ako naniniwala sa mga alamat sa mga sumpa. Gusto ko lang makaalis. Ngunit sabay-sabay na tumawa ng mapait sina Felicidad at Apolinario. Kung ganon, maghintay ka, sagot ng bata. Tignan natin kung makakalayo ka. Paglabas niya ng kubo, natuklasan ni Renato ang tunay na anyo ng baryo. Sa araw, tila payak lamang, mga kabataang naglalaro ng luksong tinik, matatandang naglalaba, mga kalabaw na nakatali sa puno. Ngunit may kakaiba sa bawat kilos, masyadong tahimik ang kanilang mga bibig, masyadong matalim ang mga mata. Sa bawat ngiti ng isang babae, may bahagyang sulyap ng pangil. Sa bawat galaw ng bata, may anino ng buntot na dumadaan sa likod ng katawan. Ang lahat ay nagtatago, ngunit hindi kayang itago ng tuluyan. Si Jacinta ay palaging nasa gilid, hindi sumasama sa kanila. Lagi siyang nakaupo malapit sa dagat, parang binabantayan ng alon. At sa tuwing susulyapan siya ni Renato, may kakaibang kirot na bumubuka sa dibdib niya, isang tanong kung bakit siya iniligtas, kung bakit siya pinili, at kung bakit parang siya lang ang hindi kayang lumayo sa lalaki. Habang naglalakad sila sa gilid ng isla, biglang nagsalita si Apolinario. Alam mo ba kung bakit bihira ang gaya mo dito? Ang karamihan ng nadadala ng alon, hindi na nagigising. Nilulunok sila ng dagat o ng mga tagabantay. Tagabantay, kunot noong tanong ni Renato. Hindi siya sinagot agad ng bata. Sa halip, itinuro niya ang isang batong may ukit ng simbolo, bilog na may 3 mata. Sila ang mga mata ng alon. Hindi tao, hindi rin hayop. Kapag may dumating na hindi dapat, sila ang unang humahatol.
Pero ikaw hindi ka nila kinain. Ibig sabihin may dahilan. Renato napalunok. Anong dahilan? Baka ikaw ang susunod na sakripisyo, malamig na tugon ng bata, bago siya iniwan mag-isa sa tabi ng bato. Kinagabihan, natagpuan ni Renato si Jacinta sa baybayin, nakaupo sa buhangin, hinahaplos ang alon. Hindi niya alam kung saan siya humugot ng lakas, pero lumapit siya. Bakit mo ako iniligtas? Tanong niya diretsahan. Tahimik muna si Jacinta. Tanging alon ang sumasagot, plok plok plok. Sa huli, dahan-dahan siyang lumingon. Ang mga mata niya ay malungkot, parang nagdadala ng bigat ng 1,000 taon. Dahil ayokong maulit, bulong niya. Maulit? Ano ang ibig mong sabihin? Hindi agad siya sumagot. Sa halip, inangat niya ang palad at ipinakita ang marka, isang pulang sugat na parang laging sariwa, nakaukit sa balat. Minsan na akong pumili. May isang tulad mo noon inanod din dito ng dagat. Pero hindi ko siya nailigtas. Hindi ko siya pinigilan. Nanginig ang boses niya, ngunit hindi bumuhos ang luha. At ngayon, ayokong madagdagan ang aking kasalanan. Bumalik si Renato sa kubo, dala ang bigat ng narinig. Ngunit bago pa siya makatulog, lumapit si Aling Felicidad, dala ang isang sisidlan na gawa sa pula at itim na kahoy. Tingnan mo ito, sabi niya, inilalapit sa kanya. Nang silipin ni Renato, nakaramdam siya ng kilabot. Ang laman ng sisidlan ay parang dugo, pero hindi gumagalaw ng normal. Parang buhay. Parang humihina. Ito ang dahilan kung bakit nandito ka, bulong ni Felicidad. Ang bawat isa sa amin ay nakatali sa sisidlang ito. Ito ang nagpapanatili sa aming buhay at ito rin ang dahilan kung bakit kailangan ng sakripisyo tuwing kabilugan ng buwan. Renato na paatras. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti ang matanda, malupit at mapait. Kung hindi ka alay, ikaw ang magiging dahilan ng pagbagsak ng lahat. Pagkalipas ng hating gabi, muling nagising si Renato sa isang kakaibang tunog. Mula sa dagat, may umuugong, parang awit, pero mababa, nakakatindig balahibo. Lumabas siya ng kubo, at doon niya nakita ang hindi dapat makita, sa gitna ng tubig, nakalutang ang 3 nilalang. Ang kanilang buhok ay kumikislap, ang mga mata ay asul na apoy, at ang mga buntot ay sumasayaw sa alon. Kumakanta sila ng isang himig na parang nagmumula sa kailaliman ng dagat. At sa gilid ng mga yon, si Jacinta, nakatayo sa buhangin, nakikinig. Anong ginagawa mo? Sigaw ni Renato, pilit nilalapitan siya. Ngunit hindi siya nilingon ni Jacinta. Sa halip, iniwan niya ang kanyang buntot na bahagyang lumabas, kumikislap sa liwanag ng buwan, bago siya tuluyang lumubog sa dagat. Nanatiling mag-isa si Renato sa tabing dagat, hinihingal, habang ang awit mula sa dagat ay lumalakas. Sa kanyang dibdib, bumigat ang pakiramdam, isang unti-unting pag-unawa na hindi siya nakaligtas, kundi naipit sa isang mundo na hindi niya naintindihan. At mula sa likod niya, narinig niya ang malamig na tinig ni Aling Felicidad. Ngayon alam mo na. Hindi siya lubos na tao. At ikaw ang kapalit. Umuugong pa rin sa tainga ni Renato ang awit mula sa dagat. Paulit-ulit, parang sumpa na nakabaon sa kanyang laman. Kahit bumalik na siya sa loob ng kubo, hindi siya nakatulog. Sa bawat pagdilat ng mata niya, nakikita niya si Jacinta, nakikinig, sumusunod, lumulubog. Kinabukasan, dumilim ang langit nang wala sa oras. Ang araw ay tinakpan ng makapal na ulap at sa gitna ng isla ay nagsimula ang mga tao sa paghahanda. May nagkakabit ng pulang tela sa bawat poste. May nagsusunog ng mga tuyong damo. May naglalatag ng asin sa mga pintuan ng kubo. Hindi pa man nagtatanong si Renato, naroon na si Apolinario sa tabi niya. Kabilugan na mamayang gabi, sabi nito. Kaya lahat nagbabantay. Bakit? Ano bang mangyayari? Nilingon siya ng bata, matalim ang titig. Ito ang gabing may kailangang mawala para kaming lahat ay manatili. Habang lumalalim ang dilim, muling lumapit si Aling Felicidad, hawak ang sisidlan na puno ng dugo na parang humihinga. Nilapag niya ito sa harap ni Renato. Gusto mong malaman ang totoo? Tanong ng matanda, ang tinig ay parang lagitik ng tuyong kahoy. Renato tumango kahit nanginginig. Tuwing kabilugan, ang dagat ay humihingi ng kapalit. Kung wala, kukunin nito ang lahat. Itinaas niya ang sisidlan. Dito nakaimbak ang alaala ng lahat ng sakripisyo. Ang dugo ng mga taong nauna sa'yo. Ang huling isinakripisyo, isang mangingisda rin. At bago yon, isang sundalo. At bago pa isang batang hindi pa marunong lumangoy.
Napakagat si Renato sa labi. At ako ang susunod. Kung hindi ikaw, malamig na tugon ni Felicidad si Jacinta. Nang gabing iyon, bago sumapit ang orasyon, pinasok ni Renato ang kubo kung saan nagkukulong si Jacinta. Nakaupo siya sa sahig, nakayuko, nakatalukbong ang buhok na basa pa sa alat. Jacinta, tawag niya, nanginginig ang boses. Dahan-dahang tumingala ang babae. Ang mga mata nito'y puno ng bigat, parang dagat na walang hinto. Totoo ba? Tanong ni Renato. Na kung hindi ako, ikaw ang isasakripisyo. Tahimik siya, ngunit hindi na kailangang sumagot. Ang katahimikan mismo ang nagpapatunay. Lumapit si Renato, hawak ang kanyang balikat. Bakit hindi mo sinabi agad? Sa wakas, nagsalita si Jacinta. Dahil wala ka naman talagang dapat malasakit. Dinala ka rito ng dagat, hindi ko sinadya. Pero pinili kong iligtas ka. At iyon ang naging kasalanan ko. Kapag ako ang kinuha, matatapos na ang sumpa ko. Kung ikaw baka may pagkakataong makabalik ka. Hindi, mariing sigaw ni Renato. Kung may mamamatay, hindi ikaw. Ako na lang. Umiling si Jacinta, nangingilid ang luha. Hindi mo naiintindihan. Kapag ikaw ang nawala, mawawala rin ang huling dahilan ko para maniwala na may pag-ibig pa. Kaya huwag mong ialay ang sarili mo. Pagsapit ng hating gabi, nagtipon ang lahat sa gitna ng isla. May malaking bilog na bato, nakaukit ng mga simbolo, at sa gitna nito'y inilagay ang sisidlan. Ang mga tao ay nakapila, hawak ang mga palaspas at nagdarasal ng mga salitang hindi maintindihan ni Renato. Lumabas si Lola Ines, ang pinakamatanda, ang pinuno ng mga Magindara. Ang kanyang buhok ay pilak, mahaba hanggang baywang, at ang kanyang balat ay nangingitim na parang palikpik ng isda. Sa kanyang kamay, may hawak siyang trident na yari sa buto. Dumating na ang oras, wika niya, ang boses ay malalim na parang humahalo sa ugong ng dagat. Ang dagat ay gutom. Ang alon ay uhaw. Sino ang ihahain ngayong gabi? Ang mga tao ay tumingin kay Renato. Ang ilan ay nakikiusap, ang ilan ay malamig, parang tanggap na ang kapalaran niya. Ngunit bago pa siya mailapit sa altar, sumigaw si Jacinta. Hindi siya. Lumapit siya sa gitna, at sa unang pagkakataon, pinakita niya ang buong anyo, bumuka ang kanyang buntot, mahaba, kumikislap, at lumubog sa buhangin ang kanyang mga paa. Ang lahat ay napaatras. Kung may kukuha, ako na lang, sabi niya malakas at malinaw. Ako ang may kasalanan. Ako ang pumili. Kaya ako ang dapat magbayad. Ngunit bago siya maisakripisyo, may kumulog mula sa dagat. Ang mga alon ay nag-alsa, parang halimaw na bumabangon. Mula sa kailaliman, may lumitaw na mga mata, malalaki, asul na parang apoy. Ang dagat mismo ang nagsalita, hindi sa bibig, kundi sa isip ng lahat. Hindi sapat ang isa. Hindi sapat ang dugo. Ang sumpa ay hindi rito nagmula, kundi sa mismong mga pusong nagtaksil. Biglang bumukas ang sisidlan. Ang dugong nasa loob ay lumabas, gumapang sa buhangin, at pumalibot sa lahat ng tao. Ang mga mukha nila ay nagbago, nagsilabasan ng pangil, ang mga mata ay nagliwanag, at ang balat nila ay nagbitak. Nangilabot si Renato. Ano to? Niyakap siya ni Apolinario mula sa likod, nanginginig. Ito ang totoo, kuya. Hindi lahat ng tao rito ay tao pa. Nagkagulo. Ang ilan ay sumigaw, ang ilan ay nagbago ng anyo, at ang ilan ay lumuhod sa buhangin, tila inaagaw ng kung anong puwersa. Hinila ni Jacinta si Renato. Kailangan nating umalis bago kanila lamunin. Pero paano ka? Basta sumama ka. Tumakbo silang dalawa, tinatahak ang makitid na daan patungong gubat. Ang mga sanga ay bumabaluktot, tila humaharang. Mula sa likod nila, naririnig nila ang sigaw ni Lola Ines. Huwag niyo silang hayaang makalayo. Ang dugo niya ang susi. Sa gitna ng takbuhan, nahulog sila sa isang lumang kuweba. Madilim, maliban sa kaunting liwanag ng buwan na sumisilip mula sa butas. Humihingal, nanginginig, hawak-hawak ni Renato ang kamay ni Jacinta. Anong ibig sabihin ng dugo ko ang susi, sigaw niya. Tahimik si Jacinta, nangingilid ang luha. Sa wakas, nagsalita siya, mahina ngunit malinaw. Renato, ikaw ay hindi basta inanod ng dagat. Pinili ka. Ang dugo mo iyon ang dugo ng mga unang tao na nagtaksil sa Magindara. Ikaw ang lahi ng nagpasimula ng sumpa. Kaya't ikaw lang ang makakaputol nito o ikaw ang magiging dahilan para manatili ito. Parang binagsakan ng bato si Renato.
Hindi siya makahinga. Lahat ng sakit ng nakaraan, ang iniwang babae, ang sariling pagkawasak, ngayon ay pinagsama-sama at binigyan ng bagong bigat. Ibig mong sabihin ako ang dahilan kung bakit sila naghihirap. Umiling si Jacinta. Hindi ikaw. Ang mga ninuno mo. Pero ikaw ang kapalit. Ikaw ang susi. Niyakap siya ni Jacinta ng mahigpit, tila ba yun na ang huling pagkakataon. Kaya ngayon, Renato, kailangan mong pumili. Tatakas tayo at lalaban. O haharapin mo ang sumpa at tatapusin ito sa dugo mo. Sa labas ng kuweba, muling umalingaw ang mga awit ng dagat. Mas malakas, mas marahas, parang hinihila na sila ng mismong alon. At sa sandaling iyon, napagtanto ni Renato, hindi na siya simpleng panauhin sa isla. Siya mismo ang ugat ng kwento. Humihingal si Renato, nakasandal sa malamig na bato ng kuweba. Sa kanyang dibdib, bumibilis ang tibok ng puso, hindi lang sa takot kundi sa bigat ng katotohanan, siya mismo ang susi ng sumpa. Katabi niya si Jacinta, nakaluhod, nakahawak sa kanyang braso. Sa liwanag ng buwan na sumisilip sa bitak ng bato, kitang-kita ang mga luhang ayaw bumagsak sa kanyang mata. Renato, mahina niyang wika, wala ng oras. Kapag hindi tayo kumilos ngayong gabi, sisidlanin nila ang dugo mo. At kapag nagawa nila yon, wala nang makakapigil sa sumpa. Naggalit ang panga ni Renato. Kung ako ang dahilan ng lahat ng ito, marahil ako rin ang dapat matapos dito. Umiling si Jacinta, mahigpit ang kapit sa kanya. Hindi. May ibang paraan. May singsing na iniingatan sa ilalim ng dagat, nakapaloob sa kuweba ng bantay. Sabi nila, kapag naisusuot ito ng piniling tao, kaya nitong baliin ang sumpa. Pero hindi libre ang kapalit. Tumingin si Jacinta sa kanya, nanginginig ang tinig. Kailangan mong ialay ang alaala na pinakamahalaga sa'yo. Napatitig si Renato sa kanyang kamay, doon nakadikit pa rin ang larawan ni Yola, ang babaeng iniwan siya. Punit, luma, basang-basa, ngunit iyon na lang ang natitirang koneksyon niya sa kanyang dating sarili. Kung iyon ang kapalit, napalunok siya, halos hindi mailabas ang salita. Paano kung wala na akong matira? Paano kung siya lang ang natira sa akin? Lumapit si Jacinta, dahan-dahang kinuha ang larawan mula sa kanyang kamay. Renato, minsan ang pinakamalaking sakripisyo ay ang pakawalan ang sakit. Kung iyon ang kailangan para makalaya, huwag kang matakot. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas, ngunit sa unang pagkakataon, napatingin siya kay Jacinta nang hindi naalala ang nakaraan. Ang mukha ng babae, hindi tao, hindi halimaw, ay nagmistulang sagot na hinihintay niya. Pag-akyat nila mula sa kuweba, sinalubong sila ng katahimikan ng gubat. Ngunit hindi iyon ordinaryong katahimikan, parang bawat puno, bawat sanga, ay nagmamasid. Sumilip si Apolinario mula sa isang likuan. Kuya! Huwag kayong babalik sa baryo. Hinahanap ka nila. Sabi ni Lola Ines, kapag hindi ka nila nakuha bago sumikat ang araw, sila mismo ang lulubog sa dagat para kunin ka. Alam mo ba kung nasaan ang kuweba ng bantay? Tanong ni Renato. Tumango ang bata. Pero delikado. Lahat ng dinala ko roon, hindi na bumalik. Kung iyon na lang ang natitira kong pagkakataon, napatingin si Renato kay Jacinta. Handa akong subukan. Lumakad sila sa makitid na daan, patungo sa gilid ng isla kung saan bumabangga ang alon sa matatarik na bato. Ang gabi ay puno ng kulog at ang buwan ay kalahating natatakpan ng ulap. Habang naglalakad, nagtanong si Renato, halos pabulong. Bakit ka handang sumama? Pwede kang manatili at hintayin na matapos ito. Ngumiti si Jacinta, mapait. Dahil kung mawawala ka, mawawala rin ako. Hindi ko nahahayaang ulitin ang pagkakamali ko noon. Tahimik silang nagpatuloy hanggang sa marating nila ang isang bukana ng kuweba na nilalamon ng dagat. Ang alon ay pumapasok at lumalabas, parang hininga ng isang halimaw. Diyan, itinuro ni Apolinario. Sa ilalim niya nakatago ang singsing. Bantay lang ang humahawak. Sumisid si Renato kasabay ni Jacinta. Ang tubig ay malamig, mabigat, parang pilit siyang hinihila pababa. Sa ilalim, may liwanag na asul na nanggagaling sa mga korales na kumikislap. Habang lumalalim sila, naramdaman ni Renato ang bigat sa dibdib. At doon niya nakita, isang nilalang na nakaluhod sa gitna ng altar, higanting kalansay na may mata pa ring kumikislap, ang balat ay punit, ngunit buhay pa rin sa hindi maipaliwanag na paraan. Ang bantay. Sa kanyang kamay, nakapulupot ang isang singsing na may pulang bato na tila apoy sa ilalim ng tubig. Tumigil si Renato, nanlalamig.
Ngunit hinila siya ni Jacinta. Ikaw lang ang makakakuha niyan. Ikaw ang pinili. Biglang gumalaw ang bantay. Umangat ito at ang tubig ay nag-alon sa tindi ng puwersa. Ang mga buto nito ay nagklik-klik at ang mga mata ay tumingin kay Renato ng diretsyo. Ikaw ang dugo ng pagtataksil, bulong nito, hindi sa tunog kundi direkta sa isipan. Nabingi si Renato, halos mawalan ng hininga. Kung ako ang susi, ako rin ang pipili kung paano matatapos ito. Hinugot niya ang isang matalim na batong dala, sinugod ang bantay. Ngunit ang bawat galaw niya ay sinusundan ng nilalang, mabilis at mabigat. Sinakal siya nito, halos mabali ang kanyang leg. Renato, sigaw ni Jacinta, pilit inaatake ang bantay, ngunit tinataboy lamang ng puwersang hindi niya kayang labanan. Sa huling lakas, tinusok ni Renato ang batong hawak niya sa mata ng bantay. Nyanig ng dagat ang paligid at bumitaw ang nilalang. Tumilapon ang singsing, lumutang sa pagitan ng mga bula. Agad niya itong kinuha. Sa sandaling hawakan niya ang singsing, biglang nagdilim ang paligid. Para siyang nilamon ng sariling alaala. Nakita niya ang kanyang nakaraan, si Yola, ang babaeng iniwan siya, ang gabi ng kanilang huling pagtatalo. Nakita niya ang sarili niyang lasing, sumisigaw, sinasaktan ang sariling puso. At nakita rin niya ang mga mukha ng mga ninuno niyang hindi niya kilala, mga mangingisdang nagbenta ng kanilang kaluluwa sa mga magindara kapalit ng kayamanan. Isang tanong ang umalingaw-ngaw, ano ang kaya mong isuko, upang putulin ang sumpa? Nanginginig si Renato, halos bumigay. Ang singsing ay mabigat, parang apoy na dumidikit sa kanyang balat. Kung alaala ang hinihingi mo, bulong niya, kunin mo na ang lahat ng sakit. Nagising siyang muli sa ilalim ng tubig, hawak ang singsing. Lumapit sa kanya si Jacinta, nangingilid ang luha kahit nasa dagat. Nagawa mo? Tanong niya. Hindi ko na siya maalala, mahina niyang sagot. Yola ang pangalan niya, nawawala na sa isip ko. Niyakap siya ni Jacinta, mahigpit. Kailangan natin bumalik. Ang ritual ay magsisimula. Kung hindi natin gamitin yan ngayon, walang saysay ang lahat ng sakripisyo mo. Pag-ahon nila, sinalubong sila ng sigaw mula sa baryo. Nakatayo sa altar si Lola Ines, ang mga matay nagliliyab, at ang lahat ng tao'y nasa anyo na ng kalahating magindara. Wala nang takas, sigaw niya. Dalhin sa akin ang dugo ng pagtataksil. Ngunit bago pa sila malapitan, tumayo si Renato, hawak ang singsing na kumikislap sa liwanag ng buwan. Ako ang pipili kung paano matatapos ito, sigaw niya. Hindi kayo. Tahimik ang lahat, ngunit ang dagat ay umuugong, parang hinihintay ang kanyang desisyon. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Jacinta sa kanya, hawak ang kanyang kamay. Renato, ito na yon. Kapag sinuot mo yan, wala nang balikan. Pero kapag hindi kakainin ka nila. Tumingin siya sa mga tao, sa mga matang hindi na tao, at sa dagat na tila nagbabantay. Sa dibdib niya, kumikirot ang pagkawala ng alaala, ngunit may bagong bigat, isang pangakong kailangan niyang tuparin. At sa sandaling iyon, alam niya, ang susunod na hakbang ay magtatakda kung sila'y mabubuhay o tuluyang lulubog sa sumpa. Sa gitna ng baryo, lahat ay nakapila sa paligid ng altar. Ang mga mata ng mga tao ay nagliliyab, kalahating tao, kalahating magindara. Ang hangin ay puno ng usok mula sa sinunog na damo, at ang dagat ay umaalon ng mas marahas, parang handa ng lamunin ang buong isla. Nakatayo si Renato sa gitna, hawak ang singsing na kumikislap sa apoy ng buwan. Sa kanyang tabi, si Jacinta, nakahawak sa kanyang kamay, nanginginig pero matatag ang mga mata. Sa dulo ng altar, nakatayo si Lola Ines, ang pinuno. Ang buhok niyang pilak ay lumilipad sa hangin, at sa kanyang mga ngiti ay kumikislap ang tatlong hanay ng ngipin. Nasa kanyang kamay ang trident na yari sa buto ng higanteng isda, kumikislap sa bawat kislap ng kidlat. Isuot mo na, Renato, bulong ni Jacinta. Kung hindi, sisidlanin nila ang dugo mo. Sumigaw si Lola Ines, ang tinig ay kumakalabog sa dibdib ng lahat. Ang dugo ng pagtataksil ay narito. Isuko ang sarili mo, lalaki, at tapusin na ang gutom ng dagat. Sumagot si Renato, buwang boses, hindi ako magpapakain sa sumpa ninyo. Ako ang pipili kung paano matatapos ito. Natawa si Lola Ines, halakhak na parang alon na humahampas sa bato. Hindi ikaw ang may kapangyarihan dito. Ang dagat ang may huling salita. At sa isang iglap, dumagundong ang lupa. Mula sa gilid ng dagat, umangat ang mga nilalang, mahahabang buntot, matatalim na kuko, at mga mata na parang nag-aapoy. Ang mga magindara ay handa ng umatake.
Hinawakan ni Jacinta ang mukha ni Renato. Renato, ngayon mo na isuot. Pero alalahanin mo may kapalit. Kapag sinakripisyo mo ang alaala, baka hindi na kita maalala, at baka hindi mo na rin ako makilala. Nanginginig si Renato, hawak ang singsing. Kung iyon ang kailangan para mabuhay ka, handa akong kalimutan ang lahat, pati sarili ko. Lumapit si Jacinta, humalik sa kanyang noo. Huwag kang magsalita ng ganon. Ang pag-ibig ay hindi sinusukat kung ano ang kaya mong kalimutan, kundi kung ano ang kaya mong alalahanin. Muling sumigaw si Lola Ines. Kunin ang dugo niya. Sumugod ang mga Magindara at nagsimula ang kaguluhan. Ang mga buntot ay humahampas sa lupa, ang mga kuko'y tumatama sa kawayan, at ang mga tao'y nagsisigawan. Kinuha ni Renato ang isang sibat na nakasandal sa altar, hinarang ang unang sumugod. Sa bawat hampas niya, pakiramdam niya'y may apoy na dumadaloy mula sa singsing. Ang mga mata niya'y nagliliyab ng pula, parang may bagong lakas. Ngunit hindi nagtagal, napaligiran siya. Inabot siya ng isang buntot sa dibdib, tumilapon siya sa lupa, halos mawalan ng hininga. Renato, sigaw ni Jacinta, pilit nilalabanan ang sariling mga kapatid. Ang kanyang buhok ay humahampas, at ang buntot niya'y tumatama sa buhangin, ngunit masyado silang marami. Nakaahon si Renato, sugatan, duguan. Hawak pa rin ang singsing. Tumayo siya sa gitna ng altar at sumigaw, kung ako ang susi, ako ang magtatapos nito. Lumapit si Lola Ines, mabagal, matalim ang mata. Hindi mo alam ang iyong sinasabi. Ang singsing na yan, hindi kalayaan ang ibibigay, kundi panibagong tanikala. Iyan ang pagkakaiba natin, sagot ni Renato, dumudugo ang labi. Handa akong ibigay ang sarili kong alaala para lang may makalaya. At isinuksok niya ang singsing sa kanyang daliri. Sa sandaling lumapat ang singsing, bumalot sa kanya ang liwanag. Bumagsak siya sa tuhod, habang ang lahat ng kanyang alaala ay nagsimulang maglaho. Nakita niya ang mga mukha ng kanyang mga magulang, nagdidilim. Ang alaala ng kanyang kabataan sa pamilihan, nagiging abo. Ang imahe ni Yola, ang babaeng iniwan siya, naglaho, parang hindi kailanman umiral. At huli, nakita niya si Jacinta. Ngunit bago siya tuluyang lamunin ng dilim, humawak ito sa kanyang kamay. Renato, bulong niya, kapag nakalimutan mo ako, hahanapin pa rin kita. Sumabog ang liwanag mula sa singsing, nilamon ang buong altar. Ang mga sigaw ng Magindaray umalingaw-ngaw habang unti-unting nagbabago ang kanilang anyo. Ang kanilang mga matay nagdilim, ang kanilang buntot ay nagsimulang matuyo, at ang kanilang balat ay naging abo. Si Lola Ines ay sumigaw ng malakas, boses na parang nabasag na salamin. Hindi. Hindi ganito dapat matapos. Ngunit huli na. Ang singsing ay pumutok, at mula sa sisidlan ay lumabas ang lahat ng dugong nakulong, dumaloy patungo sa dagat, na parang pinakawalang ilog ng kasalanan. Sa unang pagkakataon, natahimik ang alon. Bumagsak si Renato sa buhangin, halos wala ng malay. Humihingal, nanginginig at ang kanyang mga matay malabo na. Lumapit si Jacinta, niyakap siya ng mahigpit. Renato, buhay ka pa, bulong niya, luha ang hinahaplos ang kanyang mukha. Dahan-dahang dumilat si Renato, pero wala nang pagkilala sa kanyang mga mata. Sino ka? Mahina niyang tanong. Napasigaw si Jacinta, ang puso'y parang pinilas. Ngunit sa kabila ng sakit, umiti siya, kahit nanginginig. Ako ang dahilan kung bakit ka pa rin humihinga. Ako ang magpapaalala sa'yo kahit hindi mo na ako kilala. Bago tuluyang maglaho ang liwanag, lumapit si Lola Ines, halos abo na ang katawan. Hindi mo pa rin naintindihan, bata. Ang sumpa ay hindi kailanman mawawala. Nilipat mo lang ang bigat. Sa sarili mong kaluluwa. At tuluyan siyang naging abo, tinangay ng hangin. Natapos ang lahat. Ang baryo ay tahimik, ang dagat ay payapa. Ang mga taong natira ay bumalik sa pagiging ordinaryo, wala nang buntot, wala nang nagliliyab na mata. Ngunit ang singsing ay naglaho, at kasama nito ang lahat ng alaala ni Renato. Nakatayo siya sa gitna, walang direksyon, parang bagong silang. Hawak ni Jacinta ang kanyang kamay, at sa kanyang mga matay may luha at pag-asa. Wala ka mang maalala, magsisimula tayo muli. Basta't narito ka, sapat na. Habang papalubog ang buwan, tinitigan ni Renato ang dagat. Walang alaala, walang nakaraan. Ngunit sa kanyang dibdib, may kumikirot na hindi niya maipaliwanag. Parang isang pangakong nakalimutan, ngunit naroon pa rin, nakabaon. At sa malayo, isang tinig mula sa alon ang bumulong muli, hindi lahat ng nakalimutan ay nawawala.
Sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang gabi, sumikat ang araw sa isla. Ang dagat ay kalmado, parang walang nangyaring kaguluhan. Ang mga kubo ay nakatayo pa rin, ngunit ang hangin ay may kakaibang amoy, hindi na ng dugo o usok, kundi ng asin at bagong simula. Nagising si Renato sa buhanginan, ang katawan ay sugatan, ngunit buhay. Ang mga tao ng baryo ay nakapalibot, ordinaryo na ulit ang anyo nila, wala nang mga buntot, wala nang kumikislap na mata. Para silang pinakawalan mula sa isang kulungan na hindi nila namalayang nasa loob pala sila. Ngunit sa mga mata ni Renato, walang pagkilala. Ang lahat ng nakaraan ay burado, para siyang bagong silang. Tahimik na lumapit si Jacinta, nanginginig pa rin ang mga kamay. Nakaluhod siya sa tabi ni Renato, pinahid ang buhangin sa kanyang mukha. Renato, buhay ka, bulong niya, may halong tuwa at sakit. Tumingin si Renato sa kanya, walang laman ang mga mata. Ikaw ba, sino ka? Napapikit si Jacinta, pinigilan ang luha. Ako ang nagligtas sa'yo. Hindi na siya nagdagdag pa. Hindi na kailangan. Ang sakit na hindi niya naalala ay sapat na sugat. Sa sumunod na mga araw, muling bumangon ang baryo. Ang mga tao ay nagtulong-tulong, nagtayo ng mga bagong kubo, nagtanim ng bagong pananim. Ang mga bata ay naglaro ulit sa tabing dagat, para bang walang naganap na lagim. Ngunit may mga gabi na hindi nila maiwasang maalala, ang mga sigaw, ang liwanag mula sa singsing, ang abo ni Lola Ines na tinangay ng hangin. Si Apolinario, bagamat bata, ay tila tumanda ng ilang taon sa kanyang mga mata. Lumapit siya kay Renato minsan at nagtanong, Kuya, naaalala mo na ba kahit kaunti? Umiling si Renato, mahina ang ngiti. Wala. Wala talaga. Ngunit sa kanyang dibdib, may kakaibang tibok, parang may hinahanap, parang may nawawala. Isang hapon, habang nakaupo si Renato sa baybayin, sumama si Jacinta. Tahimik silang nakatingin sa dagat. Hindi ko na maalala kung sino ako noon, sabi ni Renato. Pero sa tuwing nandito ka may kapiraso ng katahimikan na bumabalik. Para bang kilala kita, kahit hindi ko masabi kung paano. Ngumiti si Jacinta, malungkot ngunit totoo. Hindi mahalaga kung naaalala mo ako. Ang mahalaga, nararamdaman mo ako. Inabot ni Renato ang kanyang kamay, at sa unang pagkakataon, hinawakan niya ito ng kusa. Mainit. Totoo. Bagong simula. Ngunit hindi tuluyang nawala ang kadiliman. Isang gabi, nang nag-iisa si Jacinta, muling bumalik ang bulong mula sa dagat. Hindi lahat ng sumpay napuputol. Ang ilan lumilipat lang ng anyo. Napatingin siya sa tubig. Doon niya nakita ang sariling refleksyon, hindi buntot, hindi halimaw, kundi babae. Ngunit sa ilalim ng kanyang mga mata, may mumunting marka ng pula, parang sugat na hindi gumagaling. Napakapit siya sa dibdib. Hindi niya alam kung hanggang kailan mananatili ang kapayapaan. Ngunit alam niyang may oras pang hiniram. Lumapit si Apolinario kina Renato at Jacinta isang madaling araw. Bitbit niya ang maliit na lampara na lagi niyang dala. Hindi ako magtatagal dito, sabi niya, matatag ang tinig. Kung wala na ang sumpa, kailangan kong bumalik sa pamilya kong matagal nang naghihintay sa kabilang isla. Niyakap siya ni Jacinta. Maraming salamat, Apo. Kung wala ka, baka hindi namin kinaya. Lumapit si Renato, inilagay ang kamay sa balikat ng bata. Hindi ko alam kung sino ako noon, pero alam kong hindi ko makakalimutan kung sino ka ngayon. At tuluyan nang umalis si Apolinario, dala ang lampara, iniwan silang dalawa sa baybayin. Sa mga gabing tahimik, si Renato ay madalas na nagigising mula sa mga panaginip, mga larawang hindi niya maintindihan. Mukha ng isang babae, tawanan sa pamilihan, halik sa baybayin. Ngunit bago pa niya mahuli ang pangalan, nawawala ito. Nang tanungin siya ni Jacinta, simpleng sagot lang ang kaya niya, parang may ibang buhay akong iniwan. Pero kapag nagigising ako, ikaw na lang ang nakikita ko. Nakangiti si Jacinta, kahit may luha sa gilid ng mata. Kung ganoon, hayaan mong ako na ang buhay mo ngayon. Isang gabi, dumating sila sa altar kung saan nagsimula ang lahat. Wala nang sisidlan, wala nang abo. Tanging mga bitak ng bato at mga bakas ng abo ang naiwan. Tumayo si Renato, nakatingin sa dagat. Hindi ko alam kung ano ang magiging kinabukasan ko. Pero isa lang ang alam ko, ayokong tumakbo muli. Kung may bagyo man ulit, haharapin ko. At hindi ako mag-iisa. Tumango si Jacinta, hinawakan ang kanyang kamay. At kung sakali mang kalimutan mo ulit ako, Renato, hahanapin pa rin kita. Sa bawat alon, sa bawat buhangin.
Sa dulo, ipinakita ng kamera, kung ito'y pelikula, si Renato at Jacinta, magkahawak kamay sa tabing dagat habang sumisikat ang araw. Ang alon ay marahang humahalik sa kanilang mga paa. Ngunit sa ilalim ng tubig, lumilipad ang isang pulang sinag, isang piraso ng singsing na hindi tuluyang nawala. Dahan-dahan itong kumikislap, parang nag-aantay ng susunod na pagkakataon. At mula sa malalim, isang bulong, hindi lahat ng nakalimutan ay nawawala. Si Renato, nakatingin sa dagat, ay mahina lamang na nagsalita, hindi ko alam kung sino ako noon pero ngayon, ako si Renato. At ito ang simula ng aking buhay, isa.